The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras si mismo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa iyo, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para sa ating programa ngayong hapon, at syempre magandang hapon sa ating mga taga-panood. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre, live na live din tayo, partner, na napapakinggan sa Radyo Uragon, Sorsogon, Radyo Uragon sa Catanduanes, at Radyo Uragon sa Legazpi City. Live na rin tayo, partner, na napapanood sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Apordabax, sa Channel 2 sa EBS-CBN TV+. Umpisa na natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa satellite office ng Action Co Center sa National Capital Region. Makakausap natin si Maxima Flores. Ang kanyang hiling ay matulungan ang kanyang mister na 4 na taon nang lumalaban sa prostate cancer. Magandang hapon sa iyo, Maxima. Maxima, magandang hapon. Magandang hapon po. Unahin mo na, partner, ang iyong katanungan. Sige, Maxima. Po. Kumusta ngayon ang kalagayan ng iyong mister? Ay, ngayon po, nag-injection po siya every 3 months po. Opo. Kailan pa ho ba siya na-diagnose na may prostate cancer? Na-diagnose po siya ng 2019, tapos po, noong 2020, na-operahan po siya. Tinanggal na po yung prostate niya po. Okay. So ngayon, ano po ang kalagayan niya at ano po ang tagubilin ng doktor? Bali po, kailangan po every 3 months, kailangan niya po ng laboratory, tapos mga MRI, CT scan po, saka X-ray, ultrasound po. Ayun. Lalong-lalo na po yung medicine. Opo. Nanay Maxima, magandang hapon po. Magandang hapon po. Opo. Nanay, matanong lang po namin na sino po yung nakakatuwang nyo sa mga gastusin. Gayon po meron po kayong kailangan na bilhin ng mga gamot para po sa inyong mister. Bali po, ako po kasi, nagtitinda po ako ng banana cue po. Saka lumalakad din po ako para humingi po ng medical assistance po. Opo. Nanay Maxima, matanong ko lang po, ilan na po yung edad nyo, nanay? Bali, 66 na po. 66. So, isa ka na din pong Opo. senior citizen. Gaano po kahirap na kayo po yung naglalakad para po sa mga pangangailangan ni mister, at gaano po kahirap na nakikita nyo po yung kalagayan po ng inyong mister? Opo. Bali po, talagang gumagawa po ako ng paraan para lang po dagdag buhay ng aking asawa. At saka po, siyempre po, kailangan ko pa rin pumayot kahit mapaano po. Saka tumutulong din po yung kapatid niya po Opo. para sa pangangailangan namin. Opo. Yan po yun, nanay, yung tinatawag na pagmamahal for better or for worse, for health and in sickness. Opo. Opo. Nanay Maxima, ano po yung pangunahing pangangailangan nyo po na inilapit nyo po dito po sa aming programa at sa Ako Bicol Party List? Bali po kasi may mga laboratories po siya, tapos MRI po, CT scan,
X-ray po, o ultrasound po. Okay. Nanay Maxima, makinig ho kayo, ano? Para matulungan kayo sa inyong pangangailangang medikal. Makakausap natin ang inyong katabi, si Caro Di Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Caro Di, magandang hapon. Magandang hapon po dyan sa inyo, lalo sa ating mga kakabukulan. Opo, Caro Di, napakinggan nyo po or maaring nakausap nyo na rin po si Nanay Maxima. Ang tanong, ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List sa kanila? Ito, mismo, binigyan kagad ng ating Congressman Saldico ng 40,000 para sa kanyang mga procedure sa National Kidney Hospital. Uy, ura mismo, Ura partner. mismo, Oo. 40,000 para po sa gamutan ni tatay. Sir Rudy, ano pa po yung maaring asahan na proseso ni Nanay Maxima para po tuluyan na matanggap ito pong kahilingan nila at tulong mula sa Ako Bicol Party List? Sa punto dito, hindi lalabas lang ating tanggapan dito sa Congress si Nanay Maxima na hindi niya bitbit yung halagang 40,000 na pinagkaloob ng Ako Bicol Party. Ayun, partner, ura mismo. Ora mismo, mabuhay ka, Karudi. Oh, maraming salamat, Karudi. Dumami pa sana ang lahi mo. Ayan. Nanay Maxima, ayan po, napakinggan nyo po si Karudi. Ora mismo po na ibibigay sa inyo yung 40,000 na tulong po ng Ako Bicol Party List. Ano po yung masasabi nyo, Nay, kay Congressman Saldi at sa Ako Bicol Party List? Opo, napakinggan ko po yung sabi ni Sir Rudy Vizcaya po. Maraming salamat po kay Congressman Saldi po, Congressman Jill Bungalon, at lalong-lalo na rin po kay Sir Rudy Vizcaya. At sa Ako Bicol, Tabang, Ora mismo. Opo. Maraming pong salamat at God bless po. Oh, God bless po, Nanay. Hangad po namin na tuluyan pong gumaling at makarecover ang inyong mahal na mister. Ano po? Opo. Sabayan lang po natin ang panalangin. Opo. Eto naman, partner, mula naman sa National Capital Region, punta naman tayo dito sa ating studio. Kasama natin ngayon si Michael Bersilia. Humihingi siya ng tulong sa ating programa matapos mabagsakan ng puno ng akasya ang kanilang sinasakyang tricycle sa Humapon, Legazpi City dito sa probinsya ng Albay. Kailan yan, partner? Nung maulan? Oo, nung isang araw lang, partner. Oo. Eto, magandang hapon po sa inyo, Michael. Magandang hapon po sa inyong lahat na nanonood dito sa Ako Bicol Tabang Ura mismo ni Kong Saldico. Opo. At sa inyong dalawa po. Sir Michael, pwede niyo po bang maikwento sa amin kung ano po itong nangyari? Ang nangyari po niyan, papuntang Taysa ng kapatid ko, sakay ang tatlong anak ko at yung nagdadrive, yung kapatid ko po, para sunduin ang nanay ko sa Taysan para mag-celebrate ng birthday. Hindi pa po nakabot ng Taysan, yun na po ang nangyari. Hindi man po ako kasama doon sa tricycle. Opo. So, ibig sabihin po Ay, nito, malaking Sir puno pala, Michael, partner. yung anak nyo po, isa po doon sa biktima or sakay po ng tricycle. Tatlo po silang anak ko, nasakay ng tricycle po. Mhm. Malaking partner pala. Hindi ordinaryong Opo, puno. Oh. malaking puno, partner, na talagang grabe yung pinsala sa tricycle. At syempre, doon mismo, partner, sa mga sakay. Oo. Kuya, ano po yung mga natamong pinsala sa katawan po ng mga anak mo? Yung dalawa po, kasi tatlo po iyon, yung isa hindi man nakatamo ng maraming tama, kaya madaling sabi pinauwi ko na pagdating sa ospital na abutan ko, wala man tama, hindi man na ano talaga, pinauwi ko na. Yung dalawa pong anak ko, yung may tama, bali po may crack sa ulo yung unang CT scan po niya, may crack sa ulo po yung panganay kong anak, tapos sabi, nakikita po doon sa CT scan, lubog po siya. Doon mismo po sa parteng crack na yon, lubog po siya. Pero Tapos, nakakausap nyo pa rin po? nakakausap po naman siya, tango lang po siya o kaya ano, yun ang parte niya ng pagsagot, magpagtango lang po. Kasi po hindi makasapagsalita kasi na ano po yung bibig niya na pag nahati po yan kaya ano na lang po, tinay na lang ng doktor kaya hindi po siya nakapagsalita ngayon. Eh, yung isa pang anak mo? Yung isang anak ko po, yung pangatlong anak ko, na pauwi na po na hindi naman sinitiskan ng doktor kasi mga mild lang daw po, pero binigyan naman ng mga medical nila. So, ang napuruhan talaga itong panganay. Yung panganay ko po, Ilang taon na itong panganay? 12 anyos po. Yan po, tatay, yung panganay po ninyo. Opo. Opo. Babae po, lalaki? Lalaki po yan. 12 anyos. Mag-graduate po sana ngayon niya na
My God. 29 po. Okay. So yung dalawa mong anak nasa bahay na ngayon, Opo. nagre-recover na. Nagpapagaling. Okay naman sila. Okay naman po. Okay, ulitin lang natin, sino yung nagda-drive ng tricycle? Kapatid ko po. Yung kapatid mo? Isa po siyang security guard. Umuwi lang po dito sa Bicol para magpabinyag ng anak niya. Tapos hinintay na po niya na mag-birthday ang nanay ko. Kaya nandito pa po siya sa Bicol. O ngayon. kumusta naman yung kapatid mo? Sa ngayon po, ang kakaliwang bahagi niya ng mata hindi po mabukas-bukas. Tapos kulay violet po yan. Mm. Nakakapagsalita naman po Naipit siya. din ba itong kapatid mo? Ipit na ipit po siya sa natin, matitingnan sa Hindi naman siya nabalian? pinaano po niya yung tawag dito, napilayan po siya sa mga katawan niya. Mm. Yung x-ray po, okay naman, naman po yun. Yung CT scan niya, sabi ng doktor, okay naman po. Kaya pinalabas na siya ngayon, pero hindi nga Oo. po. Gaano sir katagal bago po na alis yung pong puno doon po sa tricycle? Nandun po ako, yung pagpunta ko doon, wala na po yung mga bata doon, hindi ko nakita, dinalan daw po ng ambulansya sa ospital. Yung kapatid ko, lang po sa ng safety ng Bureau of Fire, nandun po, Okay. nandun pa siya. So, anong mangyari ba ito? Umuulan? Umuulan po, hindi man masyadong malakas ang hangin noon. Umuulan lang po talaga ng konti man lang, hindi man masyadong kalakas. Saan sana papunta ito sir na pamilya mo? Para sunduin po yung kapatid kong nasa Maslog, kasi may baby po siya, hindi man pwede magmotor, kaya sunduin po ng Imagine mo tricycle. partner kung nasundo na yung bata. Oo, mas Oh my matindi. goodness. Nakausap mo ba yung kapatid mo? Hindi niya ba napansin na bumabagsak na yung puno? Hindi po nakausap ko naman po kasi nakakatango naman po siya. Ang sabi niya po, tinanong ko siya kung malakas ang patakbo niya. Sabi niya, hindi naman, tama lang. Yung mabilis lang kasi bumagsak yung puno. Yun. Kaya kahit gaanong preno niya po, hindi na po maano So, talaga. aksidente talaga. no? Aksidente Okay. talaga. So, kayo ngayon ay lumapit dito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Ano po yung pangunahing pangangailangan po nyo ngayon na gusto po ninyong matulungan? Pumunta po kami dito, ako pumunta, nangmingi po ako sa lahat ng mga nanonood o ng tulong sa gustong tumulong. Nangmingi po ako lahat ng klaseng tulong po kasi ako po isang tricycle driver po. Hindi mo pa ako nakakabiyahe ngayon kasi dahil sa pamilya ko, siyempre po tatay tayo, hindi natin papabayaan ang ating pamilya dahil kailangan tayo nila sa tabi niya. Okay. Ito po, partner. Ito po, Tatay Michael, para sa agarang pagtugon sa inyong pong mga medical na pangangailangan, nasa linya po ng telepono si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Yes po, good afternoon, Miss Remy and Sir Joss. Good afternoon po. Opo, napakinggan mo po, Miss LB, si Tatay Michael humihingi po ng tulong para po sa kanyang mga anak. Or ito po kasing isa niyang anak, yung panganay, ito talaga yung napuruhan. Partner. Ano po yung tulong na pwedeng maibigay ng Ako Bicol Party List para po sa kanila, Miss LB? Yes, Miss Remy. Actually po kanina, pinuntahan ko na din po yung pasyente sa ward nila. Nakausap ko din po yung tatay ng pasyente mismo. Nakita ko mismo yung pasyente. And then, endorse po sila sa nurses and sa na. Sasagutin po na ako po lahat ng gastusin nila dito sa BRSMC. Uy, ayos. Including yung laboratory test, and then yung Oo. kung ano naman po ang kailangan gawin sa operation, sasagutin pa rin po na ako Bicol Party List. Galing po ako sa office ni Doc Eric Raburar, nakausap ko na din po, and then sinabi ko na sa kanya kung ano man ang kailangan ng pasyente. Sasagutin po na ako Bicol. Ayun po, tatay. Pamutok sa atin ni Boss Albi and ni Kong Jill. Wow, ganda. Pati po ni Kong Pido, yan din po ang sabi sa atin, na sagutin lahat ng kailangan ng pasyente. Ayun. Ora mismo. Opo. So lahat na nakausap na ni Miss LB, si Congressman Pido Garbin, si Doc Eri Raburar, si Congressman Jill at Congressman Saldi, lahat po. Sasagutin na po lahat ng babayarin at gastusin nyo dyan sa BHRMC. Opo, including partner yung kakailanganin kung i-undergo ng operation, sagot Sagot na na din po ng ng Ako Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. Ngayon pa lang po nagpapasalamat na ako ng marami at sa mga tumulong at sa tutulong pa po. Kasi may Salamat cobra. po kay Congressman Saldico and sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Oh, Opo. Ma'am LB, Maraming salamat, Miss LB. maraming salamat. Mabuhay po kayo.
Thank you so Okay, much. but thank you so much po. Actually po, nasa harap ko si Doc Eric, nakausap ko. Ayun. Tatawagan na si Doc Eric sa akin. Ayan, kaharap niya Opo, si Doc kaharap Eric. niya. Maraming salamat din po, Dr. Eric Raburar. Maraming salamat po. Direktor ng ospital. Ospital. Oo. Okay po, thank you so much po. Opo. Okay. Tatay Michael, napakinggan niyo po si Miss LB. Opo, ma'am. Sagot na po ng Ako Bicol. Yun din po yung sinabi ni Congressman Pido Garbin, Congressman Saldi. Congressman Saldi, Congressman G at Congressman Christopher Quito. Tulungan lahat po ng mga nangangailangan. Okay. Apo. Pero aside niyan, tatay, dahil hindi po kayo Kayod. kayod. Yung Kasi tricycle. syempre, priority niyo po yung pagbantay at pag-asikaso sa anak niyo po. Tanggapin niyo rin po itong financial na assistance mula naman po sa aming programa. Maraming salamat po sa... At maliban dyan, meron pa. Ayan. Dahil hindi ka nga nakapagkayod, syempre, hindi ka nakapamalingki kanina. So may food packs pa. Michael. Maraming salamat po. Kumusta po yung pakiramdam niyo ngayon, Sir Michael? Bago ako pumunta dito, parang dami kong problemang pasan. Ngayon, parang nabunutan ako ng tinik dahil pumunta ako dito sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Salamat po sa mga bumubuo nito at sa nagpaabot ng tulong. Maraming salamat po. Yan po ang hangarin ni Congressman Saldico at ng buong Ako Bicol, si Kong Pido bilang Executive Director, si Kong Jill, si Kong Quito, na kayo po ay matulungan agad. Opo. At syempre, partner, may update ka, partner? Opo, isasama natin, partner, sa panalangin na Oo. tuluyang gumaling na po ang inyong anak, sir. At syempre, para naman sa update patungkol sa bumagsak na punong acacia. English yan, partner, ha? Punong acacia. Makakausap natin sa kabilang linya Alam mo, ng telepono. may experience ako dyan, partner. Sa akasya. Umatras ako eh. Kasya. Oo, Yung ayun. pala akasya. Blagang. Bangga, tingnan mo nga kung ano. Kasya. Eto po mga Umama kapsyon, ako sa punong akasya, makakausap partner. natin sa kabilang linya ng telepono si Sir Richard De Jesus, Oh. ang Public Information Officer ng Department of Public Works and Highways 2nd District Ay, Engineering mga Office. masisipag ang mga kawani Opo. ng DPWH Albay 2nd. Magandang hapon po, Sir Richard. Magandang hapon, Remy, and magandang hapon, Sir Joshua, and sa mga televiewers nyo ngayon and nakikinig sa radyo. Diyos maray na pagkahapon po. Opo, Sir Richard, ito pong problema ni Sir Michael patungkol po sa hospitalization ng kanyang anak ay sagot na po ng Ako Bicol Party List. Dito naman po tayo, Sir Richard, sa Sa problema Puno sa Acacia. puno ng Acacia. Anong partner ang rekomendasyon mo? Anong Opo. gagawin natin sa puno ng Tanungin akasya? natin, partner, sila. Papapatay mo ba? Wala, patay na yun, partner. Patay na Naputol yun. na nga, oo. Sige. Sir Richard, ano po ba yung pwede natin gawin doon pa po sa mga puno ng acacia na tingin po natin ay hindi pa po Hindi na matibay. hindi pa matibay itong may tinatawag na imminent danger na. Alam mo, partner, ngayon ko napagtanto, akala ko noon, lahat ng pagtatanim ng puno sa tabing kalsada ay may benepisyo. Ngayon ko lang Kasi dapat naisip. hindi ngayon daw ko lang kasi naisip nakakatulong daw doon sa mga na delikado rin pala. Oo, sa mga nagbabiyahe. Pero ang tanong, yung puno ba ng akasya naalis na si Richard? Inaalis na ngayon, Sir Joshua. As we are speaking, Ma'am Remy, nandoon po ang ating maintenance team. Sinisikap na maalis po yung mga trees with hollow na characteristics, as well as yung clearing, trimming, and pruning ay ginagawa na ng maintenance team natin. Nandun sila sa area Ayun, ngayon. oo. And even nung May 25, around 11:30 in the morning, na ialis na natin initially yung mga tree trunks na nandoon sa area, and we have cleared yung area with those debris, and nandoon din present si D.E. Warren Asadea and ang aming ADE during the operation, si ADE Joanne P. Morales. And we'd like to inform the public that regular monitoring and regular trimming and pruning of trees is being conducted by DPWH, as well as lalong-lalo na po ang DPWH Albay 2nd EO. And we have to inform everyone na ito po ay isolated accident Opo. lamang. Sir- Yung ulan is very, kumbaga, very little amount pa lang yung bumababa at that time, Sir Joshua and Ma'am Remy. At saka And, tinitingnan ko si Richard,
dito sa video na nandoon nga yung mga EV equipment nyo habang inaalis, hindi pala naputol. Kung hindi na lumambot yung lupa, kumuhan, partner, lumabas Opo. yung mga ugat sa ano. Nabuwal. Sa nabuwal. Richard, matanong ko lang kasi sa tingin po namin, merong mga linya ng kuryente doon po sa punong natumba or sa mga kalapit pa pong puno. Ano po ba ito? Meron po bang responsibilidad dito yung Aleco? Kasi isa po yun sa mga factor kung bakit po mostly ng mga kahoy Gusto ay mong sabihin, natutumba. partner, bumigat. Oo. Ng gusto dahil sa wire ng Aleco. Probably. So, actually, Sir Joshua and Ma'am Remy, isa sa mga concerns and issues namin regarding yung trimming and pruning of trees along the National Highway is that yung mga electrical wires, no, na talagang nagiging obstruction while we are clearing yung sight distance and also yung trimming and pruning. Anyway, we have coordinated that with the concerned electric cooperative, ano, na ito ay maialis hindi lang yung mga electric meters, pati na yung ating mga wires, no, na nagiging obstruction po sa pag-clear ng mga kahoy nito, especially yung mga old ones, Sir Joshua, na talagang mahihina na. So, again, So, ibig sabihin, ibig Sir Richard, dahil po sa pangyayaring ito, tinitingnan nyo na rin po yung iba pang mga puno dyan sa tabing kalye natin, lalo na dyan sa mga kalsadang nasasakupan nyo. Tinitingnan nyo na rin mabuti at sinusuri nyo kung alin pa yung pwedeng bumagsak, kaya aalisin na po ninyo. Yes po. Once yung ating nasa loob pa ng Philippine Area Responsibility, yung isang mapaminsalang bagyo, no? Yung DPWH po ay nandiyan para i-clear po and dapat maging passable po ang National Highway. And isa po doon sa mga measures natin is yung maialis po and yung maging safe po ang lahat ng motorista. So dapat po maalis po itong mga old trees as well as yung mga nakahambala na kahoy po sa loob ng right of way ng national roads po. Okay. So we are thankful, ano, and may instruction na si Kong Joey kay D.E. Warren regarding nitong particular incident na ito, and of course that's to clear the national highway. And of course narinig din natin na ang Ako Bicol through Congressman Saldico will be having a separate fund for the rehabilitation also of Aleco. So sana maisama doon yung ating mga concerns and issues sa National Highway, Sir Joshua and Ma'am Remy. Apo. Alright. Sir Richard, gusto lang namin maging malinaw, base po sa inyong inspection, ano po yung naging root cause kung bakit po ay bumagsak po itong puno ng akasya? Well, right now, continuous pa rin yung ating monitoring and yung pinaka-final report ng ating maintenance team. Don't worry, kapag meron na tayong update, Sir Joshua and Ma'am Remy, yung pinaka-latest and yung pinaka-report na mismo ng maintenance, will try to update you. Pero initially, yung tree is very hollow and yung support talaga ng lupa is talagang malambot na, Sir Joshua. Opo. Pero we'll try to update you with the final report regarding the accident po Opo. dyan sa area ng Punta de Jesus, particularly Barangay Humapon po, sir. But rest assured, Sir Joshua and Ma'am Remy, that we are regularly monitoring yung ating jurisdiction, yung mga national road natin, regular yung trimming and pruning natin based on the department order and instruction, particularly yung mga mandates natin. Ito po ay ginagawa po natin regularly and religiously. Okay. Alright. Buti na lang, partner, talagang masigasig ang Ay, opisina action ng agad. DPWH Second Engineering District. Kasi, partner, ang mga puno, ang trabaho ng DPWH, partner, pruning. Oo. Diba? Yung mga branches, Pero partner. yun Ang nga, DNR, cutting. Kanina yung tinatanong mo ano yung naging root cause. Root. Oo, yun na nga. Yung gamot. Yung roots niya nga, yun ang naging ano. partner. With that po, Sir Richard, maraming salamat po at kay D.E. Warren sa inyo pong pag-aksyon ora mismo dito Ay, po sa kaya problemang nga, ito. champion partner yan. Oo. Ang DPWH Albay Second. Saludo po kami sa inyo, Sir Richard. Mabuhay po kayo dyan sa DPWH Second Engineering District.
Maraming salamat po, Sir Joshua, and maraming salamat, Ma'am Remy. Mabuhay po kayo. Alright. Okay, so yan. Michael, opo, napakinggan mo Michael kasi alam ko hanggang ngayon nandun pa rin yung pag-alala mo na baka ito pang mga puno na kalapit doon ay bumagsak din. Opo. Okay, at syempre partner, sana wag na itong maulit sa iba. Kawawa naman. Tingnan mo yung nangyari sa mga anak ni Michael. At wag kayong mag-alala po Sir Michael dahil pagkatapos po nitong programa ay pupunta po ang aming team doon kasama po ang DPWH at yung Aleco, partner. Nakausap din natin para tingnan natin partner yung area, yung at saka kung may mga puno pa na dapat alisin na partner. Tama. Yung tatay, yung inaalala nyo po dyan, ay bibigyan din po namin ng solusyon. Angad po namin na tuluyang makarecover ang inyong anak. Okay? Ano po pa tatay, yung ano yan, iniisip mo po dyan? Ang ano ko lang po, isa pa lang pong panawagan ko kung baka pwede po tayo makapaghingi ako ng tulong din dahil ang na-aksidenteng tricycle ay pag-aari ko po sa akin. Ngayon po, hindi ko po yun magawa ng paraan o mapaayos man lang. Baka pwede po ako ng pampaayos. Mampapaayos. Makahingi ng tulong po. Ilapit din natin yan, partner, sa ating mga butihing congressman. Huwag po kayong mag-alala, sir, ano po, ang kagustuhan po ng ating mga congressman, makatulong po talaga. Opo. Alright, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, binatilyo mula sa Bulacan na nagkaroon ng cancer, ating tutulungan, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora ora mismo. Balikan muli natin ang Action Call Center sa NCR Satellite Office. Makakausap naman natin ngayon si Cecil Guzman. Kanyang inilapit na ang hinaing ay ang pinagdadaanan ngayon ng kanyang bunsong anak na may sakit na cancer na nagmula lamang sa pagkakaroon ng kulani sa lalamunan. Cecil, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po, sir. Kumusta po ang kalagayan ng anak mo ngayon? Sa ngayon po, sir, okay naman po siya, pero tuloy-tuloy pa rin po yung kanyang chemotherapy hanggat po maayos po yung mga kailangan po niya sa kanyang transplant po. Ilang taon na ho ba itong bunso po ninyo? 21 years old po, sir. Okay, 21 anyos na. Pero kailan nyo po nalaman or na-discover na mayroon siyang cancer? Sir, ano pa po, last 2021. Okay, so mga 3 taon na, ano ho? Ano ho bang nangyari? Totoo ba na ito ay nag-umpisa lamang dahil sa pagkakaroon niya ng kulani? Opo, sir. 2021 po, na-diagnose po siya ng lymphoma Hodgkin. Kaya ko lang po nalaman na meron po siya palang problema kasi po tinago po niya ito. Hirap po siyang huminga, tapos hindi po siya makatulog, nakakaramdam po siya ng masyadong mainit po, lalo pa po sa gabi. So dumating po sa punto na hirap na po siya huminga, naglulus na po siya ng oxygen. Pandemic po that time, hindi po kami makapunta sa mga ospital. So lalo pong lumala yung kanyang sitwasyon. Mhm. Nanay Cecil, magandang hapon po. Magandang hapon po, ma'am. Apo, matanong lang po namin, nanay, dahil malaki po yung gastusin, lalo na po pag may sakit pong kapamilya. So paano nyo po natutususan ito pong gastusin nyo para sa gamutan po ni Dave? Ma'am, lahat po halos ng ahensya ng gobyerno ay lumalapit po ako. Humihingi po ako ng tulong. Opo. So lahat sa na mga po... kakamukha po ito pong Ako Bicol. Sa mga congressman po sa amin, pero sagat na rin po sila. Saka po lahat po ng mga senators. Opo. So Lalapitan po din po. lahat gagawin ng isang ina para po ay madugtungan ang buhay ng kanyang anak. Opo. Opo. Ano po yung hanap buhay po ni Mr. Nanay? Machine operator po siya sa isang factory. Pero kulang pa rin po, nanay, yung kinikita. Minimum lang po ng provincial rate. Pagka wala pong overtime, nasa 8,000 po. Pagka may overtime, kumikita po siya ng 10,000 a month. Opo. Kasi minimum lang po sa probinsya. Opo. Nanay Cecil, lumapit po kayo dito sa aming programa at sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan po ngayon ni Dave? Ma'am, kasi po, dumaan na po siya sa maraming chemotherapy, iba't ibang gamot. Pero po, wala pa rin pong reaction yung kanyang mga kulani. So, ang nirefer po kami ngayon is for stem cell bone marrow transplant po sa NCPI. Bone marrow partner. Transplant. Opo, malaki-laki po yung kakailanganin niyo po dyan, ay. At nanay, para mabigyang solusyon ang inyo pong alalahanin, makakausap muli natin si Carody Vizcaya, ang inyong katabi, coordinator ng Ako Bicol Party List sa NCR. Carody, magandang hapon uli. Magandang hapon uli dyan sa inyo. Carody, itong problema ni Nanay Cecil para sa kanyang anak na si Dave, medyo masilan at medyo malaki-laki ang pangangailangan. Ano ho bang maitutulong ng Ako Bicol Party List? Oo nga po, kanina umaga, pumunta sa ating tanggapan to si Nanay Cecil para sa kanyang problema sa gamutan sa NKTI at lumapit lang po sa atin at tinignan ko yung mga kanyang dokumento at ito po ay nakita kong na talagang kailangan tulungan.
Sa madaling salita, tinawagan ko kagad ang ating Congressman Saldico at Congressman Jill Bugalon, dahil ang babayaran ko sa Inquitel is 2.6 million. 2.6 million. Ayun. So, Ang babayaran po niya sa NKTI, dali-dali naman, tinawagan kagad ang ating mga congressman at inutosan naman kagad ako, bigyan kagad siya ng 100,000 para mantulong sa kanya para sa ospital. Ora mismo. So, malaki na din yan na tulong, Ka-Rudy, kasi milyon ang pinag-uusapan natin. Importante partner sa mga pamamagitan ng ganyang mga tulong. Kung lahat tutulong ay makukuha din yan. Siyempre, mula sa piso partner, pag marami yan na piso partner, nabuo yan, malaking bagay, malaking halaga. So ito ba, Ka-Rudy, ay matatanggap na nila ngayon? Opo, hindi po sila lalabas sa ating tanggapan dito sa Congress na hindi niya bitbit yung 100,000 na pinakalb sa kanya ng ating mga congressman. Alright. Nanay Cecil, napakinggan niyo po si Ka-Rudy, 100,000 po ang ipinagkaloob ng Ako Bicol Party List para po sa gamutan ni Dave. Opo ma'am, maraming salamat. Napakalaking tulong po yan sa aking anak. Opo. Okay, so hangad po namin, Nanay Cecil, na sa pamamagitan po ng inyong pagsisikap at pagtutulungan ng mga nakakatulong natin, kagaya po ng Ako Bicol, ay tuluyan pong magamot ang inyong anak. Maraming salamat po, Ka-Rudy. Maraming salamat din po. Opo. Maraming salamat po, Nanay Cecil. Lakasan nyo lang po yung loob At nyo. partner, siyempre, sabayan ng panalangin. Opo. Marami pong salamat po sa inyo. Eto na partner, sa may mga problemang legal din at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor, Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Dait, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zona 2, Tagong Tunggoa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media accounts, aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Mr. Siram. Joshua Martinez, maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito! Magandang hapon, syempre mga ka-aksyon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko